mga map ni Auntie Dee. Oh, sige. Ang binili namin ganito. But she doesn't like it. So, what map should I take? Ayun mo, ni Auntie talaga. Ano nga, ti alao? Siya ba ang nagpipili? So, we're taking this. Hindi mo. Ada ti kadwa, no? Manto nga eh. Ha? Ito talaga. O yun lang. Ito, this one. What's that? Sika na ako tayo, please. Meron na bang listang details kung ano-ano? Crab that eraser. The pink stuff. Tayo.
With